Ang kwento ay nagsisimula sa isang optimistiko at masipag na babae na nagngangalang si Ayu. Siya ay narecruit bilang isang kasambahay sa mansyon ni Zeyan, isang kaakit-akit na batang negosyante. Sa unang araw ng kanyang trabaho ay nagsisimulang maglinis ng bahay si Ksia, Yu nang hindi na mamalayan na naroon si Zeyan. Habang nag-aayos siya ng kwarto ay nagulat siya nang makitang papalapit ito sa kanya. Gayunpaman, nang hindi niya ito napansin at walang sinabi na iintindihan niya na siya ay bulag. Pagkatapos nito ay pumasok si Xiaoyu sa banyo para hindi niya mapansin ang presensya nito pero ito ay naging isang malaking pagkakamali ng pumasok si Zeyan sa banyo para maligo kaya wala siyang magawa kundi makita itong naliligo sa harap ng kanyang mga mata na nagpapakaba sa kanya ngunit kasabay nito ay nag-enjoy siya. Habang palabas ng shower si Zeyan, napansin niyang may babae sa bahay niya. Ipinaalam sa kanya ni Xiaoyu na siya ang kanyang bagong kasambahay bilang tugon ito ay nagalit at sumigaw sa kanya na nagsasabi na hindi niya ito kailangan. Biglang pumasok si Lu, fiance ni Zeyan, at nang makita silang magkasama ay nagtatanong ito kung sino ang babae. Tila ayaw ni Zeyan kay Lu at ipinaalam niya sa kanya na siya ang bagong kasambahay. Nang marinig ito ay nainis si at agad na umalis. Pagkatapos ay ipinaalam ni Zeyan kay Xiaoyu na maninilbihan siya sa kanya sa tatlong kondisyon na dapat niyang gampanan. Una ay ang pagsunod niya sa utos nito ng walang pag-aalinlangan. Pangalawa, ay kailangan niyang maging available sa kanya 24 oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo. Ang pangatlong kondisyon ay kailangan niyang magpanggap na girlfriend nito kung kinakailangan. Walang isyo dito si Xiaoyu, at dahil kailangan niya ang pera para mabayaran ang kanyang mga utang ay tinatanggap niya ito. Habang tumatagal siya sa trabaho ay nakilala niya si Zeyan na isang napakademanding na lalaki at lagi siyang pinapagalitan nito at sinasabihan pa siya na lumayo sa kanya dahil mabaho siya. Ito ay nakakairita kay Xiaoyu pero nananatili siyang matyaga dahil kailangan niya ang pera. Nang nagdadala siya ng kapi ay pinagsasabihan siya ni Zeyan dahil sa paggamit ng instant coffee sa halip na ang machine. Tumingin siya sa mga mata nito sa unang pagkakataon at nabighani sa kagandahan. Napagtanto niya na pinagalitan na naman siya nito kaya nainis siya. Nang tumigil si Zeyan sa pagkain ng maayos, tinawagan ni Xiaoyu ang kanyang sekretary para malaman kung ano ang gusto niya. Pagkatapos nito ay nagluluto siya ng iba't ibang pagkain sa pag-asang sa wakas ay mag-enjoy siya dito ngunit siya ay nagrereklamo reklamo pa rin. Isang gabi pumasok si Xiaoyu sa kanyang silid at napansin niyang natutulog siya na parang binangungot at sa pag-akalang may sakit siya nilapitan niya ito pero hinawakan siya ng mahigpit pagkatapos ay nakatitig ito sa kanya, napansin kung gaano talaga ito kagwapo. Pagkatapos nito ay buong gabi siyang inaalagaan at nakatulog sa tabi niya. Kinaumagahan, nagising si Zeyan sa isang tawag mula sa kanyang sekretarya na ipinaalam sa kanya na siya, at si U ay kinunan ng larawan sa kanyang silid at ang mga chismis ay nasa lahat ng dako. Nagalit si Lu nang nalaman niya ito, kaya hinarap ng isa sa mga kaibigan niyang si Sandy Sixiayu, at iniinsulto ito, ngunit hindi natakot ang ating bida sa halip ay sinigawan niya ito. Pagkaalis ni Sandy ay nilapitan si Xia yun ang isang lalaking nagngangalang Ling na pumupuri sa kanya dahil sa paninindigan niya sa sarili. Siya pala ang kaibigan ni Zeyan at nagpalitan sila ng numero bago umalis. Kalaunan ay tinawagan si Zeyan ng kanyang ina at inihayag na sinabi na ni Lu ang lahat sa kanya at hinihimok siya nito na galangin ang kanyang fiance na si Lu. Gayon paman, nagagalit si Zeyan sa kanyang ina at sinabi sa kanya na siya ang pumili kay Lu para sa kanya at wala siyang nararamdaman sa kanya. Pagkatapos nito ay sinabi ni Xiaoyu sa kaibigang si Chang na nahihirapan na siya sa sitwasyon, pero kailangan niyang tiisin ito dahil may kasunduan sila na hindi niya maaring sirain. Matapos ang mahabang araw ng trabaho ay umuwi si Zeyan at natutuwa siya sa trabaho ni Xiaoyu dahil lahat ay eksakto sa gusto niya. Nang mahuli niya itong naghihilik sa sofa, tinaponan niya ito ng kumot at natumba. Kinabukasan, kinuntak ni Ling si Xiaoyu at nag-alok na bayaran siya para samahan siya sa isang party. Desperado sa pera ang ating bida, kaya agad siyang pumayag. Pagkatapos ay may neck over ang kanyang hitsura bilang isang napakaganda. Sa party, lahat ay nakatitig sa kanya dahil siya ang rumored girlfriend ni Zeyan. Birthday pala ito ni Lou, nilapitan ni Sandy si Xiaoyu para manginis. Nang ininsulto sila ni Xiaoyu ay may isang lalaki na nagtangkang sampalin siya, ngunit dumating ang kaibigan niyang si Chang sa tamang oras para pigilan ito. Maya-maya pa ay nalaman ito ni Zeyan at pinagalitan si Ling dahil sa pagdadala nito kay Siayo sa party at naging dahilan ng eksena. Mamaya ng gabing iyon, ang mga ilaw ay naka-off na hindi mo makita ang anumang bagay. Kinakapa niya ang paligid para mahanap ang switch pero hindi niya sinasadyang mahawakan ang abs ni Zeyan. Nang bumukas ang ilaw ay napagtanto niyang nahawakan niya ito at nahiya siya. Kalaunan ay niyaya ni siya, yu si Zeyan na kumain sa labas dahil sinabi sa kanya ng kanyang sekretary na mula nang mawala ang kanyang paningin ay hindi na siya nakatapak sa hindi-pamilyar na lugar. Pagkatapos ay dinala niya ito sa paborito niyang restaurant. Sa simula ay kumikilos siya na parang bata at nagrereklamo sa lahat ng bagay ngunit nagsisimula siyang mag-enjoy sa pagkain kasama siya. Nang pauwi na sila ay biglang inaatake sila ng mga tambay. Sa kasamaang palad si Xiaoyu ay nasaksak sa kanyang braso at nawalan ng malay. Sa ospital isang nag-alalang si Zeyan ay nananatili sa kanya at inaalagaan siya ng maayos. Nang makita siyang sobrang nag-aalala ay napagtanto niling na in love si Zeyan kaya pinayuhan niya ito kung paano mapabilib si Yu. Sa pagsunod sa payo ay sinisikap ng ating bida na akitin siya sa bawat pagkakataong nakukuha niya bagamat pilit itong binabaliwala ni Yu, pero kilinig naman siya tuwing nilalapitan siya. Susunod, natuklasan namin na ang ama ni Yu ay isang adik sa sugal at inilagay niya ang kanyang pamilya na lubog sa utang. Nang malaman niya ito, galit niyang hinarap ang kanyang ama. Sinabi niya na tinitiis lang siya nito dahil sa kanyang ina na nasa ospital. Pagkatapos nito ay pumunta si Xiaoyu sa isang bar, habang umiinom siya ay nagsimulang harasin siya ng isang lalaki. Mabuti na lang at dumating si Ling at iniuwi siya. Sa bahay ay inaalagaan siya ni Zeyan. Nang lumayo siya ay hiniling ni Xiaoyu na manatili siya sa tabi nito na nakakagulat na obligahin at hinalikan niya ito sa noo. Kinabukasan ay bumisita si Zeyan sa doktor at nalaman kung paano gumagaling ang kanyang mga mata. Gayon paman, sinasabi niya sa doktor na huwag ipaalam sa sinuman ang tungkol sa balita. Pag alis niya ay nilapitan siya ni Lou at sinubukang kausapin pero hindi siya pinansin nito at lumayo. Habang lumilipas ang mga araw ay nagiging magaling si sa kusina at nagagawa ang mga hinihingi ni Zeyan. Isang gabi, si Xiaoyu ay may sipon kaya dinalhan siya ni Cheng ng sabaw ng manok. Malinaw na nagsiselo si Zeyan at sinabihan siyang umalis para makapagpahinga at makabawi ito. Pagkatapos noon ay hinawakan ni Zeyan ang noo niya para malaman kung may lagnat siya pero umatras ito kasabay nito nang pilit siyang abutin ni Yu, ay nahulog ito sa ibabaw nito at aksidenteng naghalikan sila. Ang dalawa ay na-starstruck ng ilang segundo at nagsimulang maghalikan. Kinaumagahan, bumaba rin si Zian na may sipon at ngayon ay kailangan siyang alagaan ni Xia Yu. Kalaunan ay dinalaw siya ng kanyang ina sa ospital at tinanong ang tungkol sa kanyang mga plano sa kanyang kasal bilang tugon malamig na sinabi sa kanya ni Zian na hindi siya magpapakasal sa taong hindi niya mahal. Hindi direktang ipinagkatiwala ni Zeyan ang kanyang sarili kay Xiaoyu, at hiniling sa kanya na maging matyaga hanggang sa bumalik ang kanyang paningin. Sa sandaling iyon ay pumasok ang isang nurse na may hawak na karayom na naging dahilan upang siya ay magpanik at nang makita ito ni Xiaoyu ay nagsimula siyang tumawa. Sa sumunod na eksena ay muling natagpuan si Xiaoyu ng kanyang ama at humingi ng pera, ibinibigay niya ang lahat ng mayroon siya ngunit humihingi ito ng higit pa. Nang makita ito ni Zeyan ay ibinigay niya sa matanda ang kanyang card. Pagdating nila sa bahay, pinagalitan niya si Zeyan dahil sa pagbibigay niya ng card nito dahil ang kanyang ama ay isang walang kwenta na gusto lang ang pera. Gayon pa man, naiinis ang ating bida dahil hindi man lang niya alam na may ama ito. Inaakusahan niya ito na nagtatago ng mga bagay-bagay at ito ang dahilan ng mainit na pagtatalo sa pagitan nila. Nalungkot si Shayo, kaya pumunta ito sa kanyang kaibigan, na si Chang, at inaaliw siya nito. Si Zeyan ay nag-aalala na kay Shayo, kaya tinawagan siya, ngunit hindi ito sumasagot. Nang umuwi si Siyao, pilit siyang hinahalikan ni Zeyan, kahit paulit-ulit na pinapatigil ito. Hindi nagtagal ay napagtanto ni Zeyan ang kanyang pagkakamali, at humingi ng paumanhin sa kanya, at dinala niya ito sa kanyang kama kung saan hinahalikan siya nito, at nagsimula ng magrambulan ang dalawa sa kama. Kinaumagahan habang pabirong tinutulak ni Siyao si Zeyan, sinabihan niya ito na huwag sampalin ang asawa. Bigla na lang siyang binibigyan ng napakahalagang kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang ina para sa kanyang magiging asawa. Si Shiyo ay hindi nakapagsalita na hindi alam kung paano mag-react. Mamaya sa trabaho, siya ay nakaupo sa lap ni Zeyan at tinatrato siya na may pagmamahal. Napansin sila ng isa sa mga staff ng opisina at ipinakalat ang balita tungkol sa affair ng kanilang boss. Pagkatapos habang nagluluto ng tanghalian, nakatanggap si Siayo ng tawag mula sa kanyang kaibigan at nagmamadali siyang lumabas na hindi pinatay ang kalan. Papunta pala sa ibang bansa si Chang at gusto siyang makita sa huling pagkakataon. Bagamat alam niyang huli na siya, ipinagtapat ni Chang ang kanyang nararamdaman sa kanya gayon paman inamin ni Xiao na may gusto ito sa iba at lumayo. Pag uwi niya sa bahay, may naamoy siyang nasusunog at nagsisimulang magpanik buti na lang ay dumating sa tamang oras si Zeyan at sinabihan siya na huwag mag-alala na gawa niyang patayin ang kalan. Napansin niya na may maliit na sugat sa kamay ang lalaki at tinanong siya kung paano niya nailagay ang band aid bilang tugon inihayag ni Zeyan na nabawi niya ang 40% ng kanyang paningin na nagpapasaya sa kanya. Kinabukasan ay ipinatawag si Siayo sa ospital ng Dr. Nizeyan, ay ibinigay niya ang magandang balita na malapit ng tuluyang mabawi ni Zeyan ang kanyang paningin. Tuwang-tuwa siya nang marinig ito pero kasabay nito ay nalilito siya kung bakit hindi tinawag ng Dr. si Zeyan. Biglang andun si Lu sa eksena, siya pala ang nasa likod ng buong scheme na ito. Sinasabi niya kay Siayo na ayusin niya ang mga mata ni Zeyan at babayaran ang pagpapagamot sa kanyang ina. Gayunpaman, siya ay may isang kondisyon, siya ay dapat lumayo kay Zeyan. Iniisip ito ng ating bida sandali, at tinanggap ang deal alang-alang kay Zian at sa kanyang ina. Kinabukasan ay naghahanda na si Zian para sa operasyon at sinabi kay Xiao na gusto na niyang pakasalan ito at hindi na talaga siya makapaghintay na makita ito. Nang sinabi niya ito ay nanaiiyak si Xiao at sumulat ng liham para sa kanya, isinama niya ang kwintas at lumabas ng bahay. Kalaunan matapos ang matagumpay na operasyon ay tinanggal ni Zian ang kanyang piring sa mata ngunit hindi niya makita si Xiao kahit saan. Pagkatapos ay nagpanik siya at lumabas ng ospital sa kabila ng katatapos lang niyang operasyon. Pagdating sa bahay ay may nakita siyang sulat na nagsasabi sa kanya na huwag na siyang hintayin dahil nag-abroad na ito. Sa mga sumunod na araw, si Zeyan ay nag ng private investigator upang subaybayan si Xiaoyu, ngunit lumilitaw na siya ay naglaho sa mundo. Naniniwala si Luna ito ang pagkakataon para makuha si Zeyan, ngunit patuloy pa rin siyang tinatanggihan nito. Limang taon na ang lumipas pero hindi pa rin nakakalimutan ni Zeyan si Xiaoyu at umaasa siyang makikita niya itong muli balang araw. Mabuti na lang at natupad ang wish niya nang bumalik ito para dumalo sa kasal ng isang kaibigan pagkakita sa kanya ni Zeyan at nagulat siya nang makitang may anak na siya ngayon. Lahat sila ay lumalabas kasama ang kanilang mga kaibigan at tinanong ni Zeyan kung may plano ba siyang umalis muli. Pagkatapos ay bigla siyang tinawag nagdadi ng bata, naguguluhan siya at humingi ng paglilinaw at sinabi ng bata sa kanya na sinabi ng kanyang ina na siya ang tatay niya. Mag-flashback tayo sa limang taon ng makilala ni Xiaoyu ang doktor na sinabi niya sa kanya na tatlong buwan na siyang buntis. Ang ama ay walang iba kundi si Zeyan. Bumalik sa kasalukuyan, si Xiaoyu at Zian ay umupo magkasama at inayos ang lahat ng bagay. Ibinalik niya ang kwinta sa kanya at nangako na hindi na niya ito muling papayagang mawala. Tinanong naman ni Xiaoyu ang tungkol sa babaeng nakasama niya dahil may chismis na naging womanizer na siya matapos itong tumawa ay sumagot si Zian na artista lang sila na kinuha niya. Nagtatapos ang pelikula habang muling nag-aalab ang kanilang romansang ngiti sa isa't isa at tukaan.